Bicol, Isarog at Ilabel. Laban kay shoutout sir. Okay, si Iskanya 921. Ayan sir. Ito pala si Elabel. Mag-pick up ng pasahero. Ito guys, kanya. Ito si 11, hindi ko lang sarap. Si Bicol Magayan bus line. Ito Legazpi St. Jude 902. Ito pa Bicol Isarog sleeper bus. Volante line. Okay, Bicol Isarog. Dito guys yung smart bus RMB. Ito guys, Kagsawa. Grabe, hataw. Gubat sa Sugon. Ruina. Ito guys, Legazpi St. Jude. Ito guys, Peña Francia.
Sport. Ito guys, Bicol Sarog. Ito guys, Anthony na lang. Ganda ng sipol. Ayan, tawa. Ito guys, sunod-sunod na yung bus galing Legazpi. Nandito yung Kagsawa, Peña Francia. Ito. Amihan. Si Golden Dragon Navigator. Ang gaganda ng bus kapag gabi. Ito guys, galing Pilar, Legazpi